13,000. Maganda mo ba? Budget? Bilo? Ha? Why man? Ito lang. Affordable. Microwave oven. Ito medyo mahal siya. Oo. Okay man siguro ang quality. Thank you, darling. Bilhan niya ako. Same lang din ang price. Siguro parehas. Kung parehas, di ano eh. Sa dako lang eh. Nagpanaw na lang ako. Sayang ang 7 pesos ko sa pangtawag kay darling. Social distance. Ha? Wow. Sabi mo para mapatay ang virus. Aming baby. Ang Gaisano, kaya pag sa babaw, pag yan. Oh, 3rd floor daw. Pwede ba din magkaon? May daan din malamig. Pero diin kita dampi makakot ko sa sarap. Sila ay ano? Cute saway. Sa mga subdivision. Nakalanta sa plano. Di, I'll wait for you here. Tama, 110 tanan. Dala ang tubig na. 15 na. Ay, new normal, take out lang tayo. Mura lang siya, oh.
Bacon ang ulam. May sunny side up pa. May palaman. May kanin 50 pesos lang. Pwede na. Pwede na pala. May libre pa to na iced tea kaso hindi ko kinuha kasi nakaka-acid na. Hindi okay ang ice siya. Kain tayo.